magandang hapon po sa ating lahat, lalo na sa ating mga kapwa OFW na nandito sa bansang Kuwait ngayon. So, update lang po natin na mga kabisdak or mga kapwa ko OFW na ngayon pong araw na to ay mayroon pong bagong update na coronavirus na dito sa Kuwait. So, mayroon pong naapektuhan na tatlong passengers na galing po ng Iran. Kasi sa Iran ngayon po ay mayroon na po totally namatay na doon, walo katao. So ang affected na doon sa coronavirus sa Iran ay mayroon ng 43 people ang affected ngayon. So ngayon lahat ng galing ng Iran ay tinetest nila. So ngayon nga kanina ng umaga ay mayroong nakita na tatlong passengers na may affected sa coronavirus. So, ang isa niyan ay isang Kuwaiti, 53 years old yan. At ang isa naman ay Saudian, 61 years old. Pero ang isa naman ay undisclosed national, 23 years old. So, yung isa niyan ay hindi alam nila kung anong nationality. Pero yung dalawa na Kuwaiti at saka yung Saudian ay normal pa naman daw yung nakita nila. Pero yung isang person, yung isang tao na 21 years old ay nakitaan na po ng symptoms ng coronavirus. So, ngayon lahat ng mga passengers na kanina na galing ng Iran ay nilagay muna nila sa Alcott Hotel. So, doon nila tinitest isa-isa yung mga passengers na yan. So, ngayon, mga kababayan ko na nandito sa bansang Kuwait ngayon, ay ingat-ingat po tayo, lalo na sa mga dito sa bandang lugar, Ahil, ayan, Armanggap, kasi nga ay, alam niyo naman yung coronavirus na yan ay grabe ang epekto niyan. So, alam niyo naman na hindi tayo pwedeng pakisalamuha niyan kasi through sa based ating research ay ultimo sa pagka-shake hands yan ay nakakakuha ng sakit. Ayan, at yung saliva din, yung laway niyan. So, ingat-ingat lang po tayo lahat ng mga babayan natin na nandito sa bansang Kuwait ngayon. So, guys, huwag mo nang iwasan mo muna na makihalubilo sa mga matataong lugar. Kasi hindi natin alam na mayroon na affected na sa mga ganyan na coast ngayon. So, ipapakita ko sa inyo mamaya yung paano sila hinold ng airport immigration, yung mga galing Iran na mga passengers. So sa mga gustong tumingin sa full video ng pag-hold ng mga passengers galing ng Iran yan, nandyan po sa description box ko yung link. Ayan, tingnan nyo yun, i-click nyo na lang po. So, yan po. Dito na lang po ako at sana po ay masubaybayan yung bagong videos. God bless.